balik, panibagong araw, panibagong mukbang na naman. And for today's video, tayo po ay magmumukbang na inihaw na liempo. At meron din po tayo ditong tortang talong. Yan. Tapos meron din po kami ditong kamatis at sibuyas. Napakasarap. Tapos meron din po tayo ditong panghimagas na suha. Ayan. Tapos, syempre, hindi mawawala po dyan ang ating mga sauce. Ito pong sauce na to ay barbecue sauce. Ayan. Ito po yung pinang-marinade po namin dun sa liempo. Tapos, niluto na lang po namin siya para additional na rin po. Tapos, meron din po tayo ditong sausawan na suka. Ayan. Suka po siya. Ay, the best to, promise. Ang sarap niya. Tapos, meron din tayong ketchup. Ayan, nawawala yung ketchup. Pero mamaya, ilalagay din natin siya dito para pa-partner naman po sa torta. Okay? Bago po tayo magsimula, tayo po muna ay mananalangin. Okay, let's pray po. Ayan po, dahil na tapos na tayong magdasal, nakaugas na rin po kami ng aming mga kamay. Tayo po ngayon ay magsisimula ng kumain. Kaya tara na't mag-mukbang! Kain na. Kain mo. Ako? Ito. Kahit ano na dyan. Kahit ano na. Ay, may kanin pala tayo dito, guys. Meron po tayong kanin. Ay, sarap mga ka-food trip. Kain po. Ayan, food trip na naman tayo mga ka-food trip. So, sabi ko unahin ko yung talong na ulo ko ng liempo. Nakita ko kasi si Renz. Dala-dala na yung liempo. Ayan, kain po tayo mga ka-food trip. Ang sarap po. Para po sa inyo ang aming unang Suba. Sarap nito po. bagay na bagay. Harp! Kamatis, guys. Kulang na lang magbabad. Yung mga ganitong pagkain pang ano, pang outing.
Grabe yung taba. High blood. Ito grabe taba, guys. Ano? Ang lambot ng ano niya, balat. Kapag. Ayun na po si Ketchup. Lumabas na. Dito lang to. Sarap ng torta. Noon ako, sa toyo ko rin sinasawsaw. Nasanay na siya sa ketchup. Makatas-katas pa po. Yung katas po niya, nilagay na namin sa may kanin. Daming mantika. Sarap. Ngayon, lumalaganap na naman na tayong virus. No? Kaya mga ka-food trip natin dyan, ingat po tayong palagi. Ingat po kayo. Mahirap po magkasakit ng ganyan. Opo. Kung maiiwasan sa maraming tao, iwas. Hindi kasi natin nakikita yun. Pero yung talsik na ito. Yung talsik ng kanin niya nakita ko. Pero yung virus hindi. Paano ka dahil? Oo. Mapapa-extra rice kami dito, panigurado yan. Sarap eh. Solid lahat guys. Ito lang. Mapa talong at saka yung liempo. Nakikita mo yung tumatabi yung ko. Kapag tao natin kumain nila, tumabingin na rin yung bunga, yung uso natin. Tabingin na mukha namin mga.
Sa mga nanonood po, siguraduhin nyo may kinakain po kayo dyan. Sobrang. Tap. Ay, tissue. Ate pa? Oo. Ang paglilaham. Suha. Kanin pa. Sino yun, no?
Anak. Yung bata. Si Orme. Hindi ko mapakal. Ay, Bakit po gawin ko ba? ako wala ng umay. Wala yung ano mo. One hour later. Basa. Basa? So, ayun nga po. Nakachamba na naman ang inyong lingkod. Ay! So, ayun na nga po guys. Tapos na po tayo. Naubos na po yung ating pagkain. Ayan, kitang-kita naman siguro sa camera. Talagang ubos talaga. At full tank na rin po kami ni Renz. So, hanggang dito na lang po tayo guys. Paalam na po. Don't forget to like and share, subscribe. Hit the notification bell. Para lagi kayong updated sa mga susunod pa naming videos. Paalam guys! Thank you!